Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Thank you, Charis and Eileen. From South America. Thank you, Ma'am Eileen. Mr. Bam, first time dumalaw sa aking LS. Thank you sa pagkakas. Thank you, Tantan and Luca, sa palipad. Thank you, Food Buds, kapatid. All about Eve, Sis Eva, salamat ng marami. Sis Lynn Katap, maraming salamat. Kapatid Food Buds, maraming salamat kapatid. Paubaya, maraming salamat kapatid ko. Maraming salamat mga kapatid sa tiwala kay Ate Ima. At saka yung mga nagpalipad na hindi pa nila ako kilala, maraming salamat at kayo ay nagtiwala kay Ate Ima. Ayan. At sa mga sumusuporta sa akin, hindi ko na kayo iisa-isahin. Alam nyo na kung sino kayo. Ito ang aking bibigay sa inyo. May verse akong bibigay. Sabi sa Lucas, sa verse 6:38, magbigay kayo at kayo'y bibigyan din. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo. Yan po ang verse ko sa inyo mga kapatid. Maraming salamat sa inyo sa support kay Ate Ima. Thank you for watching.